Yan na yung finished product. Ilocano exotic food, Abe Blade. Dahil na adumot tao nga napan, day talagang tinalami. At adumot ng day taong diabal-abal walang data. So ayan guys, tuturuan ko kayo paano magluto ng abalang. Ayan, abablang. Yung rekado lang ay basic lang guys. So ayan guys, yan lang yung rekado nya. Magic sarap, bawang, mantika, yan, konti lang, saka diyan natin ng asin. Yan na guys, yung abablang. Yung next natin na gagawin ay tatanggalin muna natin yung paa saka yung kanyang pakpak. Kaya dyan lang muna kayo. So ayan na nga guys, tanggalin natin. Ganito yung pagtanggal. Yan, tanggalin nyo lang yung kanyang pakpak. Yan, ganito natanggal para at least subo lahat yung paa. Ganun lang. Ito dapat hindi buo tinatanggal yung pakpak nya. Ito lang yung pagtanggal. Ganyan na siya. Ganyan siya. Lutuin natin ganyan na. Yan. Yan. Ito yung tamang pagtanggal. Yan, ganyan lang. Huwag tanggalin lahat ng paa. So, dito magkapat dito dyan lang tanong nag-home sama. Yan. Pwede nyo. Lagyan natin dito. Para hindi balik natin doon. Para magkalat. Tatanggalin na natin yung mga paa niya. Para at least hindi mo din makain. Ayan, yung pakpak ganito yung pagtanggal. Yan, paikutin mo. Yan. Ito, yung mga ganitong kulay, ginagawa nilang parang babae ba? Parang ginagawa nilang yung parang pamain doon, para nilalapitan. O, nilalapitan to ng mga lalaki. Gaya nung nakita nyo sa picture, yan, papakita ko sa inyo. Ganyan pala yung itsura nila pag nagsisiping. Yan, dalawa yung makukuha mo. Yan lang yung, ganito lang yung nakuha namin. Maliit lang kasi na kunti lang yung lumabas. Mas marami pa yung kumuha. Mas marami pa yung tao kaysa sa lumabas na sa talubang. Dami kasi, sobrang dami. Parang fiesta. Saka first time din natin pumunta doon nanguha ng ganito. Yan. Yung bata ko, yan, halos kada season ng abal-abal ay yan, di tayo nagpapabli. Hindi tayo nag-absent. Dati nga kahit hindi pa nga namin inaantay magdilim, marami na kami makukuha. Yung parang ba? Yung kumukuha ka, yung tinutusok mo, yung mga parang crack na madili. Ganun lang yung uso dati, hindi pa yung aantay mo magdilim. Kahit hindi magdilim, meron kasi silang parang kung marunong ka talaga kumuha, alam mo, yan ang kumakapit, pero siya hindi na. Kumakapit, pero siya hindi na kumapit. Ayan, sabuhay na naman. Bilisan natin kasi nga parang maluto na natin. Kasi yan, first time natin ulit ngayong taon nakatasin ng ganito. Ayan, ganyan lang. Ganito lang to. Sana nga bukas maraming ang lalabas para at least naman sigurado sa ibang lugar, sa ewan ko, sa Dolores madaming kami nagpo-post na sila sa Facebook saka sa Manabo marami din doon. Ito sigurado sa Palengke, sa Banggid marami na naman magbebenta ng ganito. Yung iba kasi may mga magic yung parang may dala silang ewan ko nun, yung parang ginagamit nila na parang yung masyadong maamoy yung ewan ko yung tawag doon. Ginagamit daw nila yung aratilis, yung balat ng aratilis, yung ginagamit nila daw pang kuhan sa yung ginalapitan ng salagubang yun. Yan, excited na din akong lutuin to, kaso kailangan
Hindi katamarin mo pagtanggal ng ganito. Sa amin, kunti lang yan. Doon sa San Quintin, kunti lang yan. Talaga dahil naman dumayo lang tayo, tapos yan lang yung nakuha natin. Pero masarap to, mga idol. Sa Lagubang. Yan. Yan sa Lagubang. Ay, parang ang dami nating nakuha. Nasa 20 nga lang, pero tagal na natin tanggal ng maglinis. Tanggal ng mga pakpak. Ito lang naman, oh. Tanggalan mo yung papaan niya, yung mga paa, yung pakpak. Para at least, saka kami sausaw sa suka. Suka namin silip. Yan, talagang mapapapikit ka sa sarap. Yan. Abal-abal yan, dalawa pa. Talagang excited na akong lutuin. Dapat dahan-dahan lang yung pagtanggal ng pakpak niya kasi nga tatanggal yung ulo. Dapat gentle lang para at least naman hindi lalabas yung masarap na katas niya. Ayan na nga. Tapos na natin linisan. Ayan. Tapos na natin linisan. Ayan, tanggal na. At ayan na nga guys, yung next natin na gagawin ay bawang. Dito tayo kahit tatlo lang. Kahit dalawa nga lang, okay na. Kunti lang naman ito. Kunti lang naman. Kunti lang naman. Kahit dalawa lang, masyado lang. Lalaki naman yung bawang. Yan. Tapos yan, ay. Yan siya. Bawang lang. Sarap. Kunting mantika. Ayan, painitin muna natin yung palayo. Ayan, antayin na natin siyang maging hot. Ayan, antayin lang natin. Ayan guys, dahil mainit na, ilagay na natin yung manteka. Ayan. Ayan lang. Ayan. Tapos, ayan natin. Ayan. Mainit na yan. Mainit na yan. Ayan guys, yung next ay bawang. Tingnan natin yung bawang. Para mangamoy. Golden brown siya. And guys, dahil brown na siya, lalagay na natin yung sa Lagubang. Ayan, marami pa talaga yung bawang. Kasi yung sa Lagubang. Tingnan natin ako. Ayan na siya. Lagyan natin na pampasarap. Hindi lang. Kunting asin. Kunting asin lang yun. Lagyan natin ng konting suka. Yan na yung finished product. Exotic food. Ayan, kita nyo yan. Kainin natin. Like and comment. Don't forget Okay. to. Thanks for watching.